Dahil luto na ang ating maling silog-dog, kainan na mga kasolid. So yun mga kasolid, ito na ang aking nilutong maling sinangag at dog at titlog. Bago nga pala kami kumain mga kasolid, binabati namin kayo ng Merry Christmas. Sana po masaya kayong lahat ngayon. Anong masasabi mo, baby girl? Merry Christmas. At dahil na-bless ng pagkain of cam, anong gagawin? Kainan na po. Sige, kuha na tayo. Anong uunahin nyo? Ito yung ako sa akin. Oh, cheers tayo. Cheers. Cheers. Kain po. Tender juicy. Ito yung kanin nyo. Bigyan ko na kayo. Ikaw baby girl, dyan ka na lang. Meron tayong sausawan dito, ano, ketchup. Kain po. Ang sarap po mga kasolid. Ano masasabi mo sa luto ni Kasolid? Thank you. Bo? Siyempre, meron tayong egg dito. You know? Sausaw natin sa ano, ketchup. Kanin pa. Smiling. Kain po. Ang sarap po ng kanin. Siyempre. May carrots yan para healthy. Hop. Kanin. Mas marami pa yung ulam natin kaysa sa kanin. Egg ka. Yun no? Ganado sa baby girl kumain mga kasolid.
Hiwalayin natin kay Mrs. Kitchen yan. Cheers tayo. Grabe yan. Ang tindi ng almusal natin, no? Papapak na lang ako, wala na akong kanin. Shoutout po kay Smiley Cyrus. Ano ba? Siguro last na lang ako. Ako rin. Cheers tayo. Gawin pa. Tapos na po ako. Tapos na ba si Pat? Apa. Mainom tayo. Cheers tayo. Cheers. Merry Christmas. Ay. Ano, baby girl, nabusog ka ba? So yun mga solid, sana po nagustuhan nyo ang aming masayang almusal. Maling silog dog. Maling sinagagit dog at hotdog. Ano, nabusog ba kayo, Boy Sibat? Apa. At maraming salamat po sa mga subscribers, sa mga viewers, at sa mga walang sawang sumusubaybay sa aming mga vlog. Ano, hanggang dito na lang? Hanggang dito lang po. Hanggang dito na lang po. Merry Christmas po mga solid.